guys! Ada nagtatay ito'y studio ni Madam Hello Esa. Please support me ag-subscribe kay kumadeti aramidek nga video itatanga aldaw ket nakaragragsak deti guys. Grabe na to. Sabi ko supportaran da. Please chat you lang apo then subscribe kat no may nayon kad gijay ag-likes kanyak. Thank you. Ang natutuwang baliw, yaman ay pinagyabang, dahil ari niya raw ang araw pati ang buwan. May isang sayaman ay salapi ang hinihigan, ngunit ang gintong baul panay kasalanan ang laman.